Welcome to my channel, Jenny Iliaga Vlogs. Ngayon po ay gagawa tayo ng steamed chicken with herb spices. Una ay linisan muna natin ang isang buong manok. At pagkatapos ay i-marinate natin sa chicken spices. Hugasan muna natin ng cornstarch bago ito ihalo ang ingredients. So ganito po ang paglilinis ng manok. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe.
Hindi ng mga video. Kita-kits na tayo. Bye-bye. I-steam muna natin ito. Ano? Mas maganda, mas matagal mo siya i-steam. Mga sa akin is, kasi pag sinunod mo lang yung nakalagay doon sa spices, hindi siya gaanong malambot. Pero kung gusto mo talaga ng napakalambot, kaya nang sinabi sa akin ng amo ko, mas nilaga ko siya ng mas matagal. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe.